Nakuha mo? At para hindi ka maiwan sa Erica Bisyo, mag-download ka na ng Love Radio app. Ngayon na, as in now na, dahil hindi nyo lang ako sa radyo mapapakinggan, mapapanood nyo na rin ako live. Yes, Kabisyo, tama ang narinig mo. Hindi po ako puro boses lang. Totoong tao po ako. Gusto mo na sample? Ayan, oo, magaling kigilay ko. Kaya, Kabisyo, mag-download ka na. Langgalang! Guard! Ate mo ko Tapos, yung picture kasi bata lang. So, parang akala mo safe. Hindi pala bata, parang animal. Parang mabagal na animal. Ano yun eh? Tapos kapag Clickbait. Oo. Clickbait. Nakakala mo, napakaganda ng pelikula to, ganyan. So, ikaw naman, pipindutin mo. Pag-click mo naman. Paano yung ungol nun? Matinding ungol nun eh. Nakakahiya, promise. Nanginginig ka. Hindi mo na alam saan yung volume. Hindi mo kawarin kung paano mo i-off na hindi mo maintindihan. Sasaktan mo yun. Oo. Ganun po ka-accessible. Diba? Anyone can just forward anything. Diba? Oo, at ang bata. At dati naman, hindi ka makakarinig ng ganong klaseng ungol. Hindi mo naman alam kung ano. Ngayon, alam mo na kung ano ang ungol ng Japanese. At syempre, welcome pa rin dito sa Rap-Rapan sa Umaga. And this is yours truly, the one and only, the Flying Encyclopedia. Ako si Sigaw niyo. Tao inyo! Meron kang dala? Lapag nyo lang yan dyan, sir. Yung totoo, SPG Friday ba tayo ngayon? Uy, wala pang Friday ah. Palobo mo, sir. 3, 2, 1, go! Kaya mo yung yung parang itsura na parang Mickey Mouse, gano'n. Oo, ginawa po nating magician si sir. Sumasabog. Di kasi tumalon, hindi ka gaya ng nasasabog pala to. Download mo na Kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang. Always your number one. SM radio station. Love Radio. Love lang.